Huling State of the Nation Address ni Presidente Rodrigo Duterte inaabangan na ng publiko. Mga nagawa at gagawin pa ng Duterte Administration, ramdam kaya sa iba't ibang bahagi ng bansa? Si John Sala ng GMA Regional TV, One Western Visayas, nakatutok sa lunes na ang ikaanim na State of the Nation Address ni Presidente Rodrigo Duterte, espesyal ito dahil maraming umaabang sa mga plano at mga proyekto ng Presidente sa huling taon ng kanyang pamumuno. Subalit ang pandemya na dulot ng COVID-19 ang isa raw sa pinakamalaking dagok na kinakaharap ngayon ng Administrasyong Duterte. Unti-unti kasing bumagsak ang ekonomiya ng bansa dahil marami sa mga negosyo ang nalugi at nagsara. Marami ang nawalan ng trabaho. Ayon sa political analyst na si Lennon mula Pangasinan, malaking bagay raw na napagtuunan niya ng pansin ng edukasyon sa bansa. Marami din naman mga pagbabago. Nandiyan na rin po yung mga um, pagbibigay ng opportunity sa mga estudyante, pagbibigay ng scholarship para sa kanila, especially po sa public university po na um, isinakatuparan ng Pangulong Duterte. Nagtatanong rin ang marami kung ano ba ang paninindigan ng Pangulo sa isyu sa West Philippine Sea. Pagamat sinasabi niya, hindi niya pamibigay ang West Philippine Sea, pero bakit uh, niya panindigan yung pagkapanalo natin sa arbitral ruling na naganap limang taon ng nakakaraan? Ika nga nila, there are no perfect leaders. Kaya naman ang grado na ibinigay ng ilang mga tagahilaga at ng Luzon sa Pangulo bago matapos ang kanyang termino. I would rate the president 8. Out of 10 points, bibigyan ko siya ng 8 punto. Kung ang mga healthcare workers naman ang tatanungin, dapat ang healthcare system ng bansa ang pagtuunan pa ng pansin, lalo na't na patuloy pa rin tumataas ang COVID-19 cases at healthcare utilization rate ng bansa. Sana ma-empower yung mga healthcare natin at mga future doctors natin at nurses at mga other healthcare workers uh, sa pag-increase uh, pag ng salaries nila. Inilarawan naman ni Talisay Mayor Sam Sam Gulias na isa sa mga legacy ni Presidente Duterte ay ang mataas na approval at trust rating ng publiko. Pinuri din ng mayor ang Build, Build, Build program nito na ani ay nakatulong sa economic growth ng iba't ibang probinsya at nakapagbigay ng maraming trabaho. Pinuri naman ng mga ordinary citizens ang kampanya kontra droga at ang Build, Build, Build program ng Presidente bilang hometown ni Pangulong Rodrigo Duterte, ang Davao City sa Davao Region, binuhusan din ito ng bilyong-bilyong pondo para sa infrastructure projects. Ang pinakamalaki dito ang 33.1 billion pesos Davao City Coastal Bypass Road Project na inupisahan noong 2017 kung saan sobra kalahati na ang nagawa. Isa sa magiging atraksyon ng proyekto ang Gulf View Esplanade. May malapad na parking area, may restrooms, rotonda, skate and dog park, biking and jogging lanes at playground para sa mga bata. Kasama rin sa mga malalaking proyekto ang matanaw Padada Kiblawan Road sa Davao del Sur na nasa 96% completion na. 91% completed na rin ang kauna-unang flyover project sa Tagum City sa Davao del Norte na malaking tulong para maibsan ng trapiko sa syudad. Nariyan din ang mga isolation facility na itinayo sa Van City Compound sa Davao International Airport at iba pang lugar na may total budget na 261.3 million pesos. Matutuloy din ang inaasam-asam na Mindanao Rail Project na inaasang sisimulan ngayong taon. Ramdam naman ng Region 11 ang epekto ng kampanya kontra droga at kriminalidad ng Administrasyong Duterte. Sa tala ng Police Regional Office 11, mula January 1 hanggang July 18, 2021, nasa 8,559 operasyon kontra ilegal na droga ang inilunsad kung saan 10,933 ang naaresto at umabot sa may git 180 million pesos na ilegal na droga ang nakumpiska. Nasa 50% naman ang crime solution efficiency, 83.50% ang clearance efficiency at 16.50% lang ang unsolved cases sa region, ang huling pinakamalalaking kaso ay ang pagpatay kay Barangay 9A Chairman Rodolico Tatalubit sa Davao City kung saan anim ka tao ang kinasuhan na. Habang patuloy pa rin ang pag-iimbestiga ng otoridad sa pagpatay sa isang abogado at asawa nito kamakailan. Isa sa mga hamon sa Administrasyong Duterte ang paglaban sa epekto ng climate change at pagpreserba ng kalikasan sa bansa na madalas tamaan ng bagyo at mga kalamidad. Isa na rito ang Cagayan de Oro City na kahit pagbuhos ng malakas na ulan, binabaha ang mga pangunahing kalsada na nagdudulot ng perwisyo sa mga motorista at pasahero dahil sa malalim na tubig baha. Napipilitan ding lumikas ang mga nakatira malapit sa ilog dahil sa pag-abaw ng tubig. Pinalakas din ang flood mitigation projects maging ang disaster response at pagba ng single-use plastic na isa sa dahilan sa pagbara ng mga drainage system. Samantala sa Bacolod City, plano naman ng ilang mga progressive groups na magsagawa ng rally sa lunes kasabay ng sona ng presidente. Ayon sa kanila, failure ang grado ng presidente. Hindi gid kapasar. Hindi gid sa kapasar. Kaya nga, uh, makita tang grabe nga korupsyon. Gingamit ining pandemic para sa korupsyon. Ayon sa Bacolod City Police Office, siguraduhin lang ng mga rallyista na susundin nilang health protocols dahil hindi sila mag-aatubi na hulihin ang mga lalabaga. John Sala para the sa GMA Regional TV